Sisimulan na ng mga magsasaka sa Pulilan, Bulacan ang paggamit ng biofertilizer bilang bahagi ng mas makakalikasan at mas matipid na paraan ng pagsasaka. Nitong Miyerkules, May 13, ininspeksyon ng Department of Agriculture at Bureau of Soils and Water Management ang planta ng Yama and Biofertilizer sa Bulacan upang suriin ang kapasidad ng Romark Enterprises sa produksyon ng biofertilizer. Kasunod nito, nagkaloob ang kumpanya ng biofertilizer assistance sa lokal na pamahalaan ng Pulilan bilang suporta sa pagpapalakas ng sektor ng agrikultura sa bayan. Layon ng hakbang na palawakin ang paggamit ng sustainable agriculture technologies at mabawasan ang pag-asa sa mas mahal na chemical fertilizers. Ang biofertilizer ay isang uri ng pataba na tumutulong sa pagpapataas ng nutrisyon ng lupa at pagpapabuti ng kalusugan ng mga pananim. Ayon kay Mayor RJ Peralta, inaasahang mahigit sa 1,200 na magsasaka ang direktang makikinabang sa programa. Matatanda ang inirekomenda na rin ng Federation of Free Farmers ang paggamit ng biofertilizer bilang alternative bunsod ng tensyon sa gitnang silangan. Kasama si Raymond Tasoy, Angelica Cara, CLTV 36 News.